Ito ang ginagawa kong top load automatic washing machine. LG inverter. So, yan ang problem niya. Nag-error siya ng EO. Yan, after magtapon ng tubig sa drain, hindi na siya umiikot ng spin dry. So, meron ng technician na nag-try gumawa nito. Pinapabili si sir nung drain motor. Yun, nagpunta siya ng Raon. Yun, itinesting doon yung motor niya. So, sabi buo naman daw. So, ako ngayon dito, madali naman testingin yan. So, tinesting ko siya. Yung mabatak naman. So, madaling alamin kung sira ba o buo yung motor. Yan, kaya mahirap din pag yung technician ay nanguhula lang. So, ayan. Na-verify ko naman buo yan. Tsaka madali namang malaman kung motor ba ang problema o drain motor. Dahil tatapon naman yung tubig niyan or babatak naman yung drain valve niya. Yun. So, ito. Sa water sensor ngayon ang ginagawa ko. Yan. Direkta ko siyang hininom ko. So, kaya nga lang, ayaw pa rin. So, ngayon mapapalit ako ng water sensor. So, ito. Brown, puti. So, ikakabit ko ito ngayon. So, hopefully, okay na mamaya yan. Kasi once na mapalitan ko ito ng buong water sensor at ayaw pa rin, sa mismong board na nagkakaroon ng problem yan. Baka meron ng mga sunog na mga PCB lines doon. Kaya hindi nagko-communicate. O may corrosion na yung mga contacts doon sa loob. Kabit ko muna ito. So dito ito sa Lancaster MS1. Yan, kabit ko muna ito. So hopefully okay na. So yun nga, butit naisipan ni sir na tawagin na ako. So, actually nagawa ko na itong washing machine na ito. Ilang taon na nakakalipas. Yan, hindi pa ganito yung bahay niya. Yan, napa-renovate niya na itong bahay niya na ito. So yun, then hindi magawa nga ng unang technician, ako na naisipan niyang hanapin. Yan, ganun ko muna. Hopefully okay na mamaya.